Alam mo ba na minsan mas mahal pa ang service fee kaysa sa perang pinapadala mo? Pero teka, hindi lahat ng remittance app pare-pareho. Meron palang paraan para magpadala ng pera na walang patong, walang hidden charges. Sa Lemfi, swak na swak sa ating mga Pilipino abroad. Zero transaction fees. Great rates. Available ito sa Canada, UK at Europe. Trusted app ito kasi ako mismo ginagamit ko to. Kaya wala nang sakit ng ulo sa overpriced fees. At hindi lang yan. Pag nag-sign up ka today, meron ka pang 10% cashback sa first transaction mo of $100 plus. Kaya, saan ka pa? Available na sa App Store at sa Play Store. Gamitin lang ang referral code ko na MJ10 para makuha mo ang 10% cashback. Kaya, huwag ka nang magdalawang isip pa. Download Lemfi now. Padala, made simple. Padala, made smarter.